route groups. Ito yung sinasabi ko kanina. Mas okay kung i-groups natin ang ating mga route depende sa category nila. For example, dito nakalagay dito sa atin, test. So, delete ko muna yung route natin. So, ano mangyayari dito? At found na ulit siya kasi hindi nakadeclare yung route natin. So, gawa ko ng bagong route. Group. So, may prefix tayo. Yan yung first word after nung domain name natin. Yan, sabihin natin test. Function. Tapos, may nire-return yan, may argument yan na setting. Tapos, ayan. So, wala pa rin tayong i-declare na routes. Hindi pa ho route to, route group pa lang ito. Ibig sabihin, lahat ng i-declare nating route sa loob ng closure na ito ay naka-group siya. So, kapag nag-declare tayo ng settings, affected niya lahat ng routes na declare sa loob ng closure na yan. Bigyan natin ng testing. Gawa tayo, route. Tapos get. Yan. Ibig sabihin, ang magiging URL niya ay /test. Or yan yung root. Tama ba? Test controller. Welcome to test. Dapat yung lalabas. So, kapag in-execute natin to, yun, welcome to test. Ngayon, try natin mag-setting ngayon. Example, gusto ko setting Ajax. So, dapat may lalabas na bad request kasi hindi naman Ajax request to. Diba? Or, gusto ko auth. So, magre-redirect siya dun sa login page. Or sabihin natin CSRF na lang. CSRF. Tapos, balik tayo sa test. Forbidden. Kasi, wala tayong CSRF token na nakadeclare dito sa get parameters natin, sa query string natin. So, ang gagawin natin, mag-declare ako ng isa pang route. Tapos, get. Tapos, pangalan ng 2. Test controller. Create na lang. Create. At create. So, punta tayo sa test, create. Forbidden pa rin. Kasi, naka-enable ang CSRF natin. So, paano gagawin natin para hindi siya madamay dun sa CSRF? So, pwedeng setting CSRF tsaka false. So, dapat hindi na yan hindi na yan dapat mag-error. Tama. So, dito, kung maglalagay tayo ng iba pang kunyari, protected function dashboard. Return welcome to dashboard. Ngayon, kung nag-declare tayo ng bagong route, dashboard, test controller, at dashboard. Yan, ano mangyayari? Ito tayo sa dashboard. Forbidden pa rin siya. Kasi naka-enable sa ibabaw niya, kasi
yung setting natin nasa ilalim niya. Paano pag inilipat natin siya dito sa kabila? Yan. So, ang mangyayari, wala na yung error. So, yun ang purpose nito. Bakit may ganito? Bakit kung para saan tong setting na to? Ako, ang madalas kong ginagawa, yung mga web pages ko, ilalagay ko dito sa ibabaw. So, ilalagay ko dito Ajax. Tapos, setting, SRF. So, lahat ng API ko, nandyan. Tapos, ito, lahat ng mga web pages ko. Okay? So, wala na namang error. Pero pag pinuntahan natin yung create, maraming error yan. Okay? So, ano ba? May mga yung pwede ka rin mag-set ng middleware sa routes natin, pero sa tutorial na lang siya about sa middleware. Yung next tutorial about sa middleware, so doon na lang natin siya pag-aralan. Kasi kung pag-aaralan nyo yung source code ni routing engine ni Voyager, yung mga method na ito, Ajax, SRF, may mga katumbas na middleware yan na ini-include niya dun sa ating middleware stash or dun sa queue ng middleware natin. So, kunyari, dineclare natin na Ajax ay ganito. Lahat ng nandito sa group na to ay Ajax at kailangan na si SRF token. Ini-include niya ngayon sa source code natin yung middleware na yon. So, tignan natin yung kernel.php. Mapapansin nyo, ito yung mga middleware na ini-include ng ating routes. So, hindi mo na kailangan i-declare yan. I-declare yan sa routes. Kasi basta ano mo lang yung method niya. Kunwari, gusto natin ay course o cross origin resource sharing dito sa saan ba? Ano na lang, ito, accessibility. Atong accessibility na yan, yan yung expiration. Try natin. Lagyan ko dito, expiration. Pwede yan. Tapos, lagay ko 12/6/2020. Tapos, puntahan natin ngayon yung dashboard. Tapos, gana ang lumabas na error. Kasi expired na siya. Pero, kung ang expiration natin ng 8, wala. Kasi, kung itong method na to, ina-apply niya yung middleware natin na accessibility. Yan. Sa middleware tutorial natin, matutunan nyo na dito sa Voyager Framework, para mas maging efficient tayo or mas optimize ang request natin hanggat maaari per request, kung ano lamang ang kailangan na PHP class ang i-include, yun lang ang i-include niya. So, ganun na naging approach ko sa pag-design ng routing engine na ito. Na ang mga middlewares natin, ang routes ang magdidikta kung ano-anong mga middleware ang mai-include sa request na iyon. So, ano pa ba pwede nating makuha dito? Okay, kung tanggalin to, tapos, oo nga pala, mag-try tayo ng isang
Kunyari, protected function user. Kuha tayo ng ganyang method. So, lagay natin return welcome to Voyager user number, tapos request, sabihin natin user ID. Okay? So, punta tayo dito, kuha tayo ng bagong route, get, tapos ang gawin natin URI, user, tapos user ID. Pwede tayo magpasa ng ating variable from the URL to ating controller. Tapos, test controller at user. Tingnan natin. Test user 1. Yun. Ganun lang kadali. Pwede rin naman na multiple parameter. Kunyari, user ID, tapos, ano ba? Group ID. Sabi natin group ID. Tapos, test controller at group. Gawa tayo ng bagong method, function, group, request. So, return natin, your group number is, ano nga ba yung pangalan? Group ID. Okay? Tama ba? So, sabi natin 1 dito, your group number is 1. So, yan.